When we see little green plants sprouting up from the soil, it is indeed a sign that spring has arrived. You may have heard that some living things go dormant or hibernate in the winter. Grizzly bears and some kinds of frogs, for example, they stay dormant to save energy and survive the season. As plants sense temperatures rising like the beginning of spring, they release a combination of chemicals called hormones. Kailangan natin mag-bonnet at saka mag-jacket kasi sobrang lamig pa din. So, ipapakita ko sa inyo yung labas. Sanin na ngayon pero sobrang lamig pa rin guys. Alam mo yung pakiramdam na nasa nasa ref ka. Pero nasa fridge ka. Kaya yung kalamig yung mararamdaman mo. Kasi hindi na winter pero malamig pa din. Masarap magtigil din sa sikat ng araw. At tuwing umaga, lumalabas ako. Maganda sa katawan yung sikat ng araw. So lumalabas ako. Kahit may araw, malamig pa rin kasi yung hangin sobrang lakas niya. Saka ang lamig nung pagkakaano ng hangin kasi parang alam mo yung parang may yelo. Parang nasa loob ka ng fridge. Yun, ganun kalamig. Ang mapapansin nyo yung daluyan ng tubig namin. Ayan, freeze din yan. Kapag may tubig dyan, nag-freeze din yung tubig. Ayan. So, mapapansin nyo guys, yan naka-freeze yung tubig. Yung tubig na yan yung galing sa bubong. Kapag umuulan, dyan bumabagsak. So, mga ilang araw din siya bago matunaw. Patapos na yung winter, pero yung hangin, sobrang lakas pa rin at saka kakaiba yung lamig niya. So, papansin niyo yung mga puno dito. Wala pang mga dahon. Ay, mapapansin niyo, wala pang mga dahon yung mga puno. Mga kalbo pa sila. Pero ito, mapapansin niyo siya. Papakita ko sa inyo ito. Tingnan niyo siya, guys. Ayan. So, nagsisimula na silang sumipol. So, nakakatuwa sila. Tingnan niyo, guys. In the winter and fall, maple tree seeds, for example, need to experience a couple of months of cold weather before they are ready to germinate. A change in temperature is one signal that helps plants know when to grow. As plants sense temperatures rising, they release a combination of chemicals called hormones. They help tell the seed to start producing different parts, like roots, stems, and leaves. As Earth travels around the sun in its orbit, the length of days and nights changes from season to season. Plants can sense when the days are shorter in the winter. They can also sense when days are longer in the spring and many begin to grow. Seeds can go dormant, to when they can't germinate until spring, or a seed to know when it's the right time, it first has to experience a cold and wet season. The length of the day is another way a plant knows when to grow. Just like your eyes have receptors that can sense light and help you see, plants can also sense light. A plant's ability to sense these changes in temperature and daylight has to do with its genetic code, or DNA. DNA tells your hair and eyes to be a certain color or when to have a growth spurt, just as your genetic code is different from your friends. A daffodil, a tulip, or a daisy are also different. Spring is the time of year when many things change, including the weather. Temperatures can swing back and forth between balmy and frigid. Sunny days may be followed by a week of stormy weather. Sometimes extreme weather changes can occur even within the same day. During early spring, the axis of the Earth is increasing its tilt relative to the Sun, and the length of daylight rapidly increases for the relevant hemisphere. The hemisphere begins to warm significantly, causing new plant growth to spring forth, giving the season its name 13. Anise begins to melt,
Swelling streams with runoff and frost become less severe. In climates that have no snow and rare frosts, air and ground temperatures increase more rapidly. Many flowering plants bloom at this time of year, in a long succession, sometimes beginning when snow is still on the ground and continuing into early summer. In normally snowless areas, spring may begin as early as February. Nagsisimula na silang sumibol. Ito yung pagkabas. Kapag nag-aano to, sobrang lakas ng hangin. Feet apart, and dwarf peaches 5 feet apart. Apply a balanced 10-10-10 fertilizer around your peach trees each spring. Start with 1 pound new trees, and add 1 pound each year, up to 10 pounds for standard mature peach trees. Nakakatuwa, kahit ang lamig, magbubuko na siya. Nakakatuwa ang bulaklak nito, guys. Parang sa sakura, kulay pink. Ang dami din. Ito naman, apple naman to. Wala pa din ano dyan. Ayun, nagbubuko na din siya. Buko na din. Ito yung apple. Tingnan nyo. Hindi natanggal yung tag niya. Kasi yung iba natatanggal yung yung tag. Kasi sobrang lakas ng hangin. Tapos pag umuulan pa ng yelo. Ayan. Dito sa likod ng bahay. Ito naman. Ito yung sour cherry. Maasim na cherry. Tapos din sa kabila.
nyo naman yung matamis. Ituturo ko kayo. So, ituturo kayo dito sa bahay. Ayan ako. So, mapapasin nyo guys. Tingnan nyo. Nagbubuko na siya kahit malamig pa. Kasi ano na ngayon, spring. Pero yung lamig niya guys, pang winter pa rin. Ito yung nagbunga dati. Umalis kami, nagbakasyon kami. Ang dami niyang bunga. Pagbalik namin, ubos na. Kinain na ng ibon. Magagaling yung ibon mangilatis ng mga hinog or hindi. So, magaling ang ibon mangilatis ng matamis o kaya hindi matamis na bunga. Pagbalik namin, alam mo, inaabangan ko to eh. Pagbalik namin, wala talaga, as in walang natira. Ubus talaga kasi kinain ng ibon. Magagaling ang mga ibon eh. Yun doon naman sa dulo, ano naman yun, peach din. Pero ang dami niya guys magbunga pag nagbunga yung sobrang dami. Alam mo yung mangga, pag nagbubunga yung mangga, ganun sila kadami magbunga. Dun sa kabila, ang bunga naman doon, dun sa kabila, ang puno naman doon, African. Hindi siya ganun kadami. Minsan kasi naluluod siya, yung naglalaglagan, hindi ko alam bakit. Minsan kasi sobrang lakas ng hangin, kaya nalalaglag yung mga bunga niya. Pero malaking puno na din siya. Yung pagpasin nyo, ang gaganda dito pag nagbulaklak. Pag nagbulaklak to guys, ang gaganda din. Kulay pink din ang bulaklak nito. Yung mga manok namin, no? Nag-aantay na ng tubig. Binububo kasi yung mga tubig eh. Tapos ngayon, binububo nila yung mga tubig, nilalagyan ko ng tubig, tapos nihayapakan yung lagaan ng tubig. Eh, nagtutumba. Baala kayo. So, papakita ko naman sa inyo yung ayan, so mapapansin nyo dito. Kulay dilaw na ang ganda ng pagkakabulaklak niya guys. Tapos ang ano niya, ang buto niya para siyang hyacinth. Ganon. Ganon ang buto niya parang sa hyacinth. Maganda. Kaya ang dami ko tayo dyan. Tinanim ko dyan yung hyacinth ko na binili namin. Binili sa akin yung isa. Tinanim ko dyan. Yung mga tinanim din sila. Pag nagbulaklak to, papakita ko sa inyo guys. Sobrang ganda nila. Tsaka meron din ditong tubig. Kulay pink at saka red. Sobrang plain siya guys. Lalo na kapag nag-winter, makikita mo sobrang puting-puti siya. Sa labas, sobrang puti. Plain na plain siya. Ang ganda syempre kapag makikita mo puting-puti, lalo na yung mga puno-puno.
Ayun, that's all for today. This is the Filipino Wanderer, Barang Som That and share and like, please subscribe. Ciao!